Mga pinsan, sa October 5 na ang pasukan. Handa na ba kayong tanggapin ang mga modyul ninyo? Ang mga modyul na ito ay magsisilbing baul ng karunungan. Karunungan na makatutulong sa inyo. Tutulungan ka ng mga modyul na ito, kaya dapat alagaan mo. Sana lahat inaalagaan. Narito ang 5 bagay na dapat tandaan sa paggamit ng modyul. Una, mga pinsan, kapag natanggap mo na ang package na naglalaman ng mga modyul, ingatan mo ang mga ito. Alagaan mo. Huwag mong dudumihan, huwag mong susulatan, huwag mong pupunitin ang anumang bahagi nito. Sana all may natatanggap na package. Isa pa, kailangan mo ng notebook at sagutang papel para sa mga tanong na dapat sagutin. Sana all sinasagot. Pangalawa, mga pinsan, huwag mong kakalimutang basahin ang bawat pahina. Huwag mong kalimutang sagutin ang mga paunang pagtataya at gawain. Kahit gaano karami ang mga gawain, tiyaking ang bawat isa nito ay sasagutan mo. At basahing mabuti ang mga panuto. Kung ano ang dapat at di dapat gawin. Parang siya, dapat alam mo kung ano ang gusto niya. Dahil kapag sinabing ayaw niya, baka ayaw niya talaga. Pangatlo, mga pinsan, sa pagsagot ng mga tanong, maging tapat ka. Magpakatotoo ka kung alam mo o hindi. Huwag kang matakot magtanong at huwag kang matakot magkamali. At least, totoo ka para alam ni teacher kung ano ang gagawin niya. Mas gusto ni teacher na magsabi ka ng totoo para mawin mo ang tiwala niya. Pang-apat, mga pinsan, tapusin mo ang nasimulan mo. Hanggat maaari, nasagutan mo lahat ng mga gawain at mga pagsasanay. Pakiramdaman mo. Double check. Kapag nahihirapan ka, magpatulong sa mga magulang o sa mga nakatatandang kasama sa tahanan. Sana all may kasama. Panglima, mga insan, pagkatapos sagutan ng mga modyul, ibalik ito sa mga knowledge bearers. Kaya naman sa mga advisor na pupunta sa barangay ninyo. At ugaliing maging magalang. Po, opo, oho, thank you po. Mga pinsan, alam kong excited na kayo na makita ang mga modyul ninyo. Siya kaya, excited kaya siya na makita ako? Ayan, mga insan, ang 5 bagay na dapat tandaan sa paggamit ng modyul. Mga pinsan, kung meron man akong hindi nabanggit, please feel free to comment down. Like our videos. Subscribe na po sa mga hindi pa po nakasubscribe. And share our video. Sana po makatulong po tayo. Maraming salamat. God bless.